Hello, good morning mga ka-heart. Ako na naman ulit si Ramon mga ka-heart. Ang video natin ngayon mga ka-heart ay gagawa tayo ng isang napakasustansya na recipe mga ka-heart. Ito po ay yung carrot soup mga ka-heart. Ang ingredients natin ngayon mga ka-heart ay carrot, celery, tapos talagyan ko siya ng gel, iba po mga ka-heart, saka ginisa flavor mix mga ka-heart. Instead of chicken powder, ginisa flavor mix na lang yung gagamitin ko mga ka-heart. Kasi masarap din po ito mga ka-heart. Ito po yung lagi kong ginagamit pampalasa sa mga niluluto ko mga ka-heart. Ayan po mga ka-heart. At syempre yung una natin gagawin ay papakulo muna tayo ng tubig. Saka pag nagpapakulo tayo ng tubig ay hihiwa-hiwain muna natin yung carrots mga ka-heart. Hihiwain muna natin yung carrots. Ayan po mga ka-heart. Parang medyo marami na yung isang peraso na carrots mga ka-heart. Pero dadagdagan ko pa yan ng kalahati na lang mga ka-heart. Yan po mga ka-heart, habang hinihintay pa natin yung kumulo yung tubig ay hiwain ko muna itong celery mga ka-heart, celery. Ayan po mga ka-heart, habang nanonood pa kayo nito mga ka-heart ay syempre huwag niyong kalimutan i-click yung subscribe button sa ibaba ng video nito mga ka-heart. Ayan po mga ka-heart ay tapos ko nang hiwain yung carrot saka yung celery mga ka-heart. Pero yung tubig hindi pa kumukulo mga ka-heart, kaya hihintayin po muna natin itong mga ka-heart hanggang kumulo siya mga ka-heart. Ayan mga ka-heart, ngayon kumukulo na yung tubig ay ilalagay ko na yung carrot saka yung celery sa kumukulong tubig mga ka-heart. Ayan po. Sabay ko na itong ilalagay sa kumukulong tubig mga ka-heart. Ayan po mga ka-heart, nailagay ko na. Ngayon ay aantayin na lang natin hanggang maluto yung carrot saka yung celery mga ka-heart, hanggang lumambot na siya mga ka-heart. Saka i-transfer na natin at saka i-blend na natin siya mga ka-heart para maging ayos siya mga ka-heart. Ayan po mga ka-heart, medyo luto na yung carrots mga ka-heart saka yung celery ay i-transfer ko na sa lalagyan mga ka-heart. Ayan po mga ka-heart. Ngayon mga ka-heart ay ilalagay na natin ito sa blender mga ka-heart. Kasama ko ilalagay yung tubig mga ka-heart. Ayan po mga ka-heart, tapos ibabalik na natin ulit sa rice cooker. Tapos papakuluin natin siya ulit mga ka-heart, saka lalagyan na natin ng ibap mga ka-heart, saka ginisa mix mga ka-heart. Ngayon mga ka-heart ay aantayin na lang natin siya na kumulo ulit mga ka-heart. Tapos ita-transfer na ulit natin sa bowl mga ka-heart. Tapos ready to serve na siya mga ka-heart. Ayun po mga ka-heart, ngayon ay luto na siya mga ka-heart. Okay na siya mga ka-heart. Ngayon ay ibabasya natin dito sa bowl mga ka-heart.
ito na po mga kahart. Ito na po yung carrot soap natin mga kahart. Ay sadyang napakabango siya mga kahart. Napakasarap niya mga kahart. Saka nasarap-sarap niya mga kahart. Ayun po mga kahart. Maraming salamat sa inyong panunood mga kahart. At syempre kung nagustuhan nyo ito mga kahart ay huwag niyong kalimutan i-click yung subscribe button sa ibaba ng video ito mga kahart. Maraming salamat sa inyo mga kahart.